medyo si Casimero umatras na rin eh, no? Another nice uppercut. Uh-oh. Wala na. Yep, yep. Wala na. Wala na. Ang tatlong hapon na winalanghiya ng nag-iisang pambansang angas ng Pinas na si Johnriel Casimero. Hindi nga po natin maitatanggi na isa pa rin po itong si Johnriel Casimero sa mga kilala na boksingero dito sa ating bansa. Ito po dahil sa kakaibang karisma nitong daladala na naging pangunahing dahilan para siya ay pakaabangan. At kahit nasa ilalim ngayon na pwesto, ay para bang hindi ito alintana para siya ay mawala ng tuluyan sa pinag-uusapan. Isa ang labanang Naoya the Monster Inoue at Johnriel Casimero sa pinakainaabangan na laban dito sa ating bansa, na kung saan ay marami pong naniniwala na magagawa ni Casimero na mabigyan ng kauna-unahang talo itong si Naoya Inoue. Kahit na alam naman natin na marami-rami na rin pong winalanghiyang Pinoy na boksingero itong si Inoue, na kung saan ay puro knockout na pagkatalo ang mga inabot nito sa kamay ng undefeated 2-division undisputed world champion na si Naoya the Monster Inoue. Ngayon hindi lang po kasi itong si Naoya Inoue ang marunong mangwalanghiya, dahil sa ito rin po kasing si Casimero ay ilang beses na rin namang binarubal ang mga boksingerong pambato ng bansang Japan, na kung saan po ay nakatatlo na nga rin po itong si Casimero. At unahin na po natin ay ang naging laban ito sa hapon na si Kenya Yamashita, na kung saan ay nakakaawa po talaga ang inabot ng hapon na ito nang makaharap sa ibabaw ng lona ang isang Johnriel Casimero. Kaya naman po sabay-sabay po natin panoorin ang highlights ng laban ng Kenya Yamashita at Johnriel Casimero. Upcoming stars, in fact, the two Peñalon Casimero, dahil former champion has the experience, no question. Obviously the case, and also first time sa ibang pero actually had a golden chance for a world title shot, kaso natalo siya kay Jonas Sultan, and of course yung ating IBF champion at 115. Very often, hooks him, hooks Yamashita, hooks him again. Naman po, tumatakbo ho yung mga yan, lalo na sa umaga. From Japan, of course, the best of which is the bantamweight Naoya Inoue. Nung kabilis ang kanyang pag-akyat, nandidiin na si Casimero. Gusto na umuwi. Fighters, malakas sa flyweight, malakas sa super flyweight. Pag-angat nila, nawawala yung power. Ayun na, no? Alam niya yung hap. That jolted the head back, and that one as well. Woo! Solid right hand. That hurts Yamashita. Closing seconds of the round. On but holds, steps back. Oh, great shot! That whacks the head of Yamashita. When he before years of mga fights, gusto mo rin eh, no? Gusto mo maka Chinese fighters coming in. Casimero is extending that left hand, yung pag-abante. Oh! Upper cut on the money, and another left hook, and a right straight. Here in this round number 3. Uwi na tayo. Oh, Casimero with another looping shot. That hook is... Yung mga binibitawan itong si Johnriel. Naririnig mo eh, no? Uy, pero tinamaan si Casimero doon. Yun, na-jolt siya ng konti. Naisahan siya. Here in round number 3. The heavy leather that he has been eating against Johnriel Casimero. Final seconds of this round. So the fourth saying goodbye, and again Casimero resumes the body attack, shifts his attention clear. Oh, good body punch. Yamashita trying to just in the middle of this round, connected with some good punches. Oh, that up shot to the ear, and another one, but Yamashita is still very much around. Mas iniinda niya yung body punches kaysa sa head blow. Sa tiin. Pero matibay ah. Matibay. Again, we all know that. Or will he continue to headhunt in this round? Exactly. Ayan o. Yung uppercut on the bottom eh. Tagiliran. Dumukot sa ilalim. Yung uppercut niya consistent eh. Casimero. Ito. Nag-ano, facing round. Bukuha ng bagong hangin. Bukuha ng bagong hangin. Pakataw! Yung uppercut na yung malupit. Oh! Big one! Ayun na. Nakausap pa niya yun. Kumbiyansa kasi, alam din Casimero na kaya na yung suntok eh. Kaya nga, medyo si Casimero umatras na rin eh, no? Another nice uppercut. Oh, wala na. Yep, yep. Wala na. Yun wala na. Wala na. Sama ng tiklop. Oh, this is... Isunod naman natin ang laban na nangyari sa bansang Korea, kung saan ay nakaharap ni Casimero ang veteranong boksingero na si Ryo Akaho. Sa laban ay kamuntikan na pong mabasura ang laban. Ito po'y dahil sa biglaang pag-ayaw ng hapon. Pero ito pala ang naisip niyang dahilan para po sa gayon ay makalabas sa ring at hindi na saluhin pa ang mga ibabatong suntok nitong si Casimero. Inamin nitong si Ryo Akaho na sobrang bibigat na mga suntok nitong si Casimero na dumating pa nga sa punto na kailangan niya lang magdahilan para tuluyang makaalis sa laban. Kaya naman ay atin pong balik-tanawin ang labanang Johnriel Casimero at Ryo Akaho. Come on. Ngayon ay magtungo naman tayo sa huling laban nitong si Johnriel Casimero at ito ay nung makaharap na niya ang Japanese fighter na si Yukinori Oguni. Sa laban ay maraming naniniwala na sobrang liit lamang ng cut na natamo nitong si Yukinori Oguni sa taas ng kanyang noo. At higit sa lahat ay hindi po naman ito nakakaapekto sa kanyang mata dahil sa layo nga naman ng hiwa. Pero ito pa rin ang naging dahilan para matapos na agad ang kanilang laban. Maraming mga Pinoy boxing fans ang naniniwala na kung hindi kuno natapos agad ang laban mga idol, ay maaring iba kuno ang kinalabasan ng laban ni Oguni at Casimero. Kaya naman ay atin pong balik-tanawin ang laban ng Johnriel Casimero at Yukinori Oguni.